Paano pumayat kahit walang exercise? Ako guys, I personally believe na malaking tulong talaga ang exercise pagdating sa health and fitness natin. Mas maraming benefits and mas napapabilis nito ang pag-achieve ng weight loss goals. Kaya nga ito naging workout channel, diba? Pero bukod sa exercise, meron pa bang mga iba pang pwedeng gawin para pumayat or manatiling slim? Meron, madami, at yan ang pag-uusapan natin sa video na to. So please like, comment, and subscribe kung gusto mo ang mga topics tulad nito, and make sure to stick till the end kasi after tip number 9, sasabihin ko naman kung paano ma-maintain ang weight once na ma-achieve mo na yung goal weight mo or yung happy weight mo. Ito na yung 9 secrets to staying slim and losing weight even without exercise. Number 1, kompleto at mahimbing na tulog. Yes guys, sleep is just as important as diet and exercise. Kahit gaano pa ka-healthy ang diet mo and kahit gaano ka pa kasipag mag-workout, kung kulang ka naman sa tulog and palagi kang stressed out, balewala. Dahil kapag kulang ka sa tulog, hindi balanse ang hormones mo. Kapag hindi balanse ang hormones mo, your body will tend to store more fat and mas nag-crave ka ng bad foods and it makes you feel hungrier, so you end up eating more. And bukod pa dyan, nagkakaroon din tayo ng muscle loss. Ang muscle pa naman, it helps us burn more calories. So kapag kulang and wala ka masyadong muscle, nagsuslow down yung metabolism mo. So we must get at least 7 to 9 hours of sleep each night. I know medyo mahirap, but let's try our best. Number 2, portion control. Kahit anong food pa ang kainin mo, it's the dose that matters when it comes to weight loss. Kahit healthy or nutritious food pa ang kainin mo, kung out of proportion naman, it can still lead to excess calorie consumption. Kaya dapat aware tayo sa mga serving sizes ng mga food na kinakain natin. For example, sa rice. 1 serving is 1/2 cup. Yes, hindi siya 1 cup. Pagdating naman sa meat, the size of the palm of your hand or your fist. Kapag naman sa vegetables, mga 1 to 2 cups, depende sa klase. Pag green leafy vegetables, mga 2 cups. Kapag naman mga carrots, broccoli, and cauliflower, 1 cup is enough. Mayonnaise or peanut butter, yung mga spreads, 1 serving is 2 tablespoons. Pero dahil masyado silang matataas sa calories, ginagawa ko na lang 1 tablespoon. Pagdating sa desserts like cake, ang isang serving is 1 slice, 4 inches tall and 1 inch wide. You can even cut it in half since high calories ang cake. Pagdating naman sa mga packaged foods, tip number 3, always check nutrition label. Dapat ugaliin natin and dapat marunong tayo magbasa ng nutrition label para alam natin kung ilan yung serving size or kung gaano karami ang pwede natin kainin sa isang bag or box of food. Bigyan ko kayo ng example. So makikita nyo itong chips na ito is 1 small can and makikita nyo sa nutrition information kung ilang servings siya. So sabi dito, servings per package is about 2. So hindi natin uubusin ang isang buong can na ito in 1 sitting kasi pangdalawahan siya. Sabi dito, ang energy content niya or yung calories ay 130 calories per serving. Since dalawa ang serving nito, 130 calories times 2, that's 260 calories pag inubos natin itong buong can nito. Pag 1 serving lang, kalahati lang. So 130 calories lang ang mako-consume natin. Ganon tumingin ng nutrition label. Bigyan ko pa kayo ng isa pang example. So ito, M&M's protein bar. Most nutrition bars nakalagay na sa harap ng packaging niya yung protein content niya, which is 15 grams of protein. Nakalagay na rin dito yung calorie content niya. 1 serving is 51 grams, so sakto itong isang buong bar na to is 1 serving, which is 192 calories. So, sa likod yung detailed nutrition facts niya. Dito mo makikita rin yung carbohydrate content, fat, and protein. Ganon guys. Dapat ugaliin natin mag-check lagi ng nutrition label, lalo na kung bago sa paningin natin yung food na kakainin natin. Slim secrets number 4, eat more home-cooked meals instead of fast foods. Ang mga fast food, alam naman natin yan, high in fat, high in sugar, high in sodium, kaya sila flavorful, malasa talaga kaya binabalik-balikan. Wala namang masama sa pagkain ng fast food paminsan-minsan. Pero pag
palagi, ay nako guys, sure na sure yan, magigain talaga tayo ng weight dyan. Pagdating sa home cooked meals, pwede mo i-control what ingredients you put as well as the amount. And syempre, may effect din yung way mo ng pag-cook. Dapat hindi masyadong maraming mantika, asukal, and mga high-calorie ingredients. Ano-ano ba yung mga meal combinations na weight loss friendly? Actually, the secret is just to combine the right amount of protein, carbohydrates, and konting healthy fat. And para hindi na kayo mahirapan, eto na yung hinihintay nyo guys. I've created for you an ebook that contains healthy, realistic meal ideas that you can copy without having to worry about the calories and macros kasi nilagay ko na rin sila dito. So this is the 2021 edition. Mukha lang social yung mga meals kasi colorful, Instagrammable, pero guys, ang mga ingredients napakadaling hanapin sa kahit anong palengke, groceries, and Filipino na Filipino talaga sila. Naglagay na rin ako ng mga sample daily meal plans that can serve as your guide. So, merong pang 1,200 calories, merong pang 1,500 calories, and meron ding pang 1,800 calories per day. Pipili na lang kayo kung alin ang para sa inyo. So, if you wanna support this channel, go get yourself a copy of this realistic Pinoy healthy meal ideas ebook by purchasing through the link in the description box. Number 5, kumain ng maraming protein. High protein diet talaga ang recommended na most experts pagdating sa weight loss and fitness. Ang protein kasi mas nakakabusog, mas nakakabawas ng appetite, and mas nakakabawas ng calorie intake kahit na hindi ka masyadong conscious sa calorie restriction mo. So, pwedeng high protein, low carb, and high fat, or high protein, low fat, and high carb. Basta palaging high protein. Pag vegetarian ka naman, don't worry kasi marami naman mga plant-based protein sources like tofu, mushrooms, beans, and chickpeas. Secret number 6, meal timing. Eat at the time you are most hungry. Ako guys, when I'm not hungry, I just don't eat. Actually, ang start ko ng kain is around 10:30 to 11 a.m. for my brunch. That's just me ha. Pwedeng iba yung sayo kasi magkakaiba naman tayo ng katawan. Alamin mo, yung time na pinakagutom ka and dun ka kumain ng mas marami. Pwedeng light breakfast, or kung gutom ka naman sa breakfast, pwedeng yun yung mas maraming calories. Tapos, mas kontian mo na lang sa evening. So, depende yan guys. Nasa sa inyo yan. Number 7, customize your takeout food and drinks. Syempre, minsan di din naman natin maiwasan na mapa-order ng food or mapakain sa labas for convenience na rin. Kapag ganito, pwede ka naman mag-request na pabawasan yung sugar level, let's say, ng milk tea mo or ng coffee drinks. Ako personally, okay na sa akin yung pinakamababang sugar level, like 20 to 30%. Pero kung feeling mo medyo matabang na yun sa'yo, pwede ka mag-start kahit mga 75%, tapos pababaan mo ng 50%. Promise guys, once na masanay kayo, masyado na talagang matamis yung 100% sugar level. Pagdating naman sa burger o kaya sa pasta or sa salad, pwede nyo ipa-request na ipa-separate or tanggalin na lang yung mga high-calorie dressings. Ako guys, pinapa-separate ko siya para pwede ko na lang siyang i-dip kasi kapag binuhos mo lahat ng dressing, sobrang taas na nun sa calorie. So, pag dinip-dip mo, may lasa din naman siya eh. Ako satisfied na ako sa ganun. That's my personal tip that you can also copy. Secret number 8, this is just a simple but super powerful tip. Eat slowly and enjoy each bite para maging in tune ka sa hunger cues mo. Minsan kasi guys, pag distracted tayo, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagkain kahit na busog na pala tayo, di natin namamalayan na sapat na pala yung nakain natin. So, dapat pag busog na, stop na. Secret number 9, galaw-galaw din tayo pag may time, move and avoid staying idle. Pag may pagkakataon na maglakad instead na magsasakyan, maglakad na lang, especially kung malapit lang naman. Kapag may music, sayaw-sayaw din tayo, pwede rin mag-TikTok if you're into that. Kapag matagal na tayo nakaupo, especially pag nag-work tayo, tumayo din tayo and mag-stretching or maglakad-lakad. Actually, this is a note to myself kasi minsan lalo na pag in the zone ako sa pag-i-edit ng video, hindi ko napapansin, sobrang tagal ko na palang nakaupo, as in maghapon na akong nakaupo. So, I'm trying my best now to take some breaks para mag-stretching and gumalaw-galaw. So, paano naman
naman ma-maintain ang weight once na ma-achieve mo na yung target weight mo. Now, you can eat slightly more. Yay! Pero wait, take note ha, slightly more. Hindi sobrang dami, baka bumalik lang yung dating pounds na nawala sa'yo. Ang technique, pwede ka mag-add ng 100 to 150 calories per day sa diet mo hanggang sa ma-reach mo na yung new maintenance calories mo. Kasi guys, nagbabago ang maintenance calories mo kapag pumayat ka na or nag-lose ka ng weight. Mas mababa ang maintenance calories mo kesa nung nag-uumpisa ka pa lang na mag-lose ng weight. Kung gusto mong malaman more about calories, kung ilang calories dapat mong i-take para mag-lose or mag-gain or mag-maintain ng weight, panoorin mo na lang ang video na to. Bonus reminder guys, don't believe in fad diets. It will do you more harm than good. Promise. It can work for some time, pero once na bumalik ka na sa regular diet mo and hindi mo na siya na-sustain, you can also gain back the weight you lost or even double it. So, discipline is key. Thank you so much for watching guys. My name is Kat and as always, stay fit and stay healthy.